Nanubabo Kabalen, welcome to Ryan Pampanga. Kayo ba ay naghahanap ng sasakyan? Nandito tayo ngayon sa Ryan Auto Deal sa May Angeles City and papakilala ko sa inyo kung saan maaari nyong mabili ang susunod ninyong sasakyan. Ford Territory, ano sa tingin nyo? Bagay ba sa akin to? And ayun nga guys, kasama natin si Sir Ryan ng Ryan Auto Deal para ma-introduce din sa atin kung ano yung business niya. So thank you so much Sir Ryan for inviting us po. Actually, this is my first time to be here. Bagong-bagong showroom ninyo. To start off, please, welcome po muna natin yung mga viewers natin dito sa Ryan Auto Deal. First of all, good morning po Yes. sa mga viewer ng We're in Pampanga. Dito po tayo sa Ryan Auto Deal, Angeles City. Konting introduction lang para sa mga first time tayong mapanood. Paano po ba nag-start si Ryan Auto Deal? Way back 2019, nag-start muna kami sa bahay. Nagbebenta online through Facebook. Then, nakakabenta ng isa, dalawa, tatlo. So, last year lang, nag-decide na kami maghanap ng showroom dito sa Angeles. So, yun, prefer namin dito sa Angeles kasi dito tayo nakatira. Base, okay. Oo, naka-base. Then, yun, nagplan kami ng showroom dito sa may Philam Road kasi parang ang ganda ng progress dito. Yes, actually. Sir, matanong ko lang, so from 2019 up until magbukas yung showroom natin, usually nakailang sasakyan, unit tayo sir, nakailang unit ba tayo? Siguro, estimate ko lang around 100. 100. doon. Sa bahay nyo lang po yun. Sa bahay. Ayun. So that makes you actually, credible po, no? Sa bahay pa lang, nakakabenta na tayo ng 100 units and now we have this showroom. Opo. So siguro po, para malaman ng mga viewers po natin, ano po ba yung what are your checklist kapag nag-acquire po tayong mga binibentang sasakyan? Dito, yung mga from sourcing, tapos quality check, from odometer, sa body ng mga sasakyan, engine, gulong, mga kompletong mga usually ako gusto ko magbenta kompleto ng susi, Yes. mga manual booklet, warranty, ganyan. Yes. Para pag halimbawa, mabili ng second owner, Yes, the next user. maganda at makumpleto yung mga gamit. Slightly used lang talaga yung car na mabibili niya at guaranteed siyempre fresh. Yes. At saka detail na malinis talaga. Kasi para sa akin kasi, pag halimbawa, bumili ka ng sasakyan, siyempre parang bago na rin na maibibigay namin sa kanya. Yes. Yung detail na ginagawa namin dito, yung hanggat makakaya namin na paglilinis, pagdi-detail, para yung pag sinakyan ng bagong owner, siyempre, di ba? Yes. Fresh na fresh, Yes, di ba? yes. Pag nakabili sila dito, talagang quality used cars na panatag mong magagamit, hindi lang isang taon, mahabang taon na pwede mong gamitin. Correct, di ba? Ayun guys, so we're gonna introduce you more of the items, yung mga nandito. Ikot po tayo, stay tuned, and ikot tayo sir. Siyempre, sir, hindi lahat tayo blessed ng budget, di ba? Di ba? So, pinaka-wise doon sa gamitin natin yung budget natin sa used cars na piling-pili talaga ang bibili natin. Dito lang natin makikita yan sa Ryan Auto Deal. Yes. Sa detailing procedure mo sir, ano yung mga checklist? Ano yung mga dapat na Dinilinis? Yes. Yes. Dito. Yan, tatanggalin namin mga talagang dumi dito. Then, nagbubukas kami ng mga aircon filter. Kaya lang ito okay na-check na namin na okay na. So para pag halimbawa ginamit ng second owner ng makakabili, fresh na yung hangin na dun sa aircon. Yan, usually ganyan lang. Tingnan mo to, hindi pa na-detailed yan.
Di pa na-detailed sa loob. Sa labas pa lang siya nag-start. Ako mapili talaga sa milyahe. So yung bracket ng milyahe na mga odo na pinipili ko, nasa low and mid lang. Kasi bakit low and mid lang? Kasi doon yung mga slightly used at saka yung mga may ingat, di ba gano'ng nagamit, nandun sa bracket na yon. So kung mapapansin mo, dito sa showroom, halos ganun lang. Pinakamataas natin na odo, ngayon, for now, nasa 30 or 40 odo lang. 30,000 or 40,000 odo lang nandito na binibenta. Pinakamataas na yon. Usually, older model pa yun. No? Oo, minsan, halimbawa, mayroon pa tayong 2015 model or 2016 model. Ang tinakbo, nasa 16,000 or 23,000 lang. Actually guys, parang mas bagay sa akin tong MU-X na to. Ano sa tingin niyo? So ayun nga guys, if you are looking for a car, a vehicle, and medyo tight tayo sa budget, consider buying used cars, quality used cars ng Ryan Auto Deal. So located po sila dito sa may Angeles City. It's just along Phil-Am Friendship Highway, and open po sila from Mondays to Sunday. So you can have your family during the weekends visit this place, and mas masaya po yung namimili ng sasakyan pagkasama ang mga pamilya natin. Anyway, so thanks so much for watching We're in Pampanga. Until our next discovery, peace out. Bye guys.